Ba't ang word? Hello? Taas eh. Hi! Welcome everyone! Welcome back to my YouTube channel and I'm here again, Patricia. So last week nag-post ako ng video about post-Valentine makeup kasi medyo na-late na siya. So I think after a day of Valentine's Day ko siya na-upload. And then video ko siya ng Valentine's Day. Yeah, so kung hindi nyo pa napapanood, lalagay ko yung link dyan sa taas or dito sa taas. Or lalagay ko na lang yung link sa description box sa baba. Ngayon naman gagawa ko ng another makeup video. It is about all matte shades. Hindi ako gagamit ng mga shimmering. Hindi ako gagamit ng mga makikintab, sparkly, ng mga highlights, o yung mga sparkly na shades. So, yeah. So, sana magustuhan nyo ulit. If nagustuhan nyo, don't forget to like. And sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe na para makita nyo po iba't ibang makeup na kaya kong gawin. And I guess in the future, gagawa ko ng mga challenges if I think that's what you want. So anyway, I would like to say thank you to all the viewers o sa lahat ng mga taong nanood ng video ko last week at saka sa mga nag-greet sa akin after I posted the video na parang, yung galing ko daw, na parang tuloy-tuloy ko lang daw, yeah. So, I guess I'm gonna do it more often now. So, mag-start na tayo sa video. Ay nako, alam nyo ba, sobrang init ng weather ngayon dito. As in, sobrang init. Like yesterday, 35 to 35 degrees. Pero ngayon, I guess same lang din ata. Pero sobrang init talaga kung alam nyo lang talaga. So, anyway, ay na nga tayo sa brow. I usually start here on top. Follow ko lang yung shape ng eyebrow ko, and then after that, tuloy-tuloy ko lang until the tail, and then ipa-brush up ko para makita ko kung ano yung dapat ko i-fill in at saka ano yung dapat kong lagyan ng pomade. Kasi kapag nag-a-apply kayo, sobrang soft lang. Tsaka try to follow the directions of your hair or yung directions ng brow mo para mas natural siyang tingnan. Yeah. So, yun. Then, after that, lilinisin na natin siya using the concealer. Like what I usually do. Gagamitin natin ay LA Pro Concealer in the shade Creamy Beige. So, I will just use this. Yung ginamit ko kanina. Ang gagawin ko, pipindutin ko lang siya para hindi siya masyadong madami pag in-apply natin. So, simulan natin linisin dito sa baba. So, ang mangyayari sa concealer na to, ito na rin yung gagamitin nating base for our eyeshadow later. Make sure na walang harsh line ng tag dito, concealer pala. So, ang gagawin niya, iba-brush up niya siya. Iba-brush down niya siya. So, kung ano man yung matira dito sa concealer brush na ginamit niyo, yun na rin yung gamitin niyo dito sa taas. Para di masyadong harsh tingnan. And then, kung meron mo mga like this, may puting part na sumama, kunin nyo lang yung ginamit yung pang brow kanina, then mawawala din siya. Or try nyo spoolie. But yeah, sige, bahala nga si Beck mo. So, let us set this eye look by using a shade that is a bit light. First, Beauty Patootie palette. And gagamitin natin yung, see, saan na siya? Gamitin natin siya all over our crease para iset yung concealer na ginamit natin a while ago. Kung wala naman kayong ganitong klaseng palette, of course, pwede nyo naman gamitin kung anumang palette meron kayo, but you can start with a light shade. Dun pa rin ako sa palette na yun, pero ang gagamitin ko namang shade is yung medyo tan color. Medyo light tan na kulay naman siya. Like this.
Ang shade niya ay Streaking. Streaking! Yan. So, I'm still going to use this brush since dito lang naman siya sa part na to. So, dito lang siya sa upper crease. I usually drag it all the way here. Hindi siya masyado obvious sa camera, pero dito kita-kita na yung kulay niya. And then, I am going to use reveal. Then, dito lang siya sa part. Medyo flat yung brush na nakuha ko. Blend lang. Kasi, kapag nagbe-blend kayo, mas maganda yung kakalabasan. So, inuna ko na itong gawin. Then, gagawin ko na lang mamaya ito later. And then, after I use streaking, I am going to use Butt Naked. Okay, I'm gonna use Naked. Ito yung pinaka-darker shade ng palette. Dito sa part na to, pataas ng konti. Of course, don't forget to blend. Nilalabas ko siya para mamaya pag naglagay ako ng eyeliner, mas maganda siyang tingnan. Yep, I think we'll try to do it on the other side. Buong na suntok, diba? Hindi, pero mamaya ayusin pa natin yan. I'm going to use Kat Von D tattoo liner. And then on this side. So there. So I'm going to use my Shuyu Mura eyelash curler. And then I'm going to use this less sensational mascara from Maybelline. We're going to put our eyelashes. So for now, gusto ko yung parang medyo dramatic siya tingnan. This is perfect. And I am going to use Malibu today. Yes, sobrang dramatic ng eyes natin ngayon, di ba? Since we're done with our eyes, we are now go to our face. Na-prime na natin yung face natin kanina. So, ang gagawin natin ay, lalagyan na natin siya ng foundation. This one is All Nighter Foundation from Urban Decay. And ang shade niya ay 7. I usually mix it with Smashbox Primer Oil. So, I'm gonna put this one together. And then, after that, we're going to use concealer. Ang gagamitin lang din natin concealer is yung LA Pro na ginamit natin kanina. Ipi-blend ko na siya. Using my sponge again. Isaset muna natin yung kinonceal natin kanina. Yes! So, nakaset na yung kinonceal natin kanina. Ang mangyayari naman ngayon ay we are going to contour. This is Anastasia Beverly Hills Contour Kit. Ang shade niya ay light to medium. After that, I'm gonna brush off this one again. Okay, I am going to use this blush. This one is from NARS. Ang tatak, sorry si Rada, ang tatak ng Orgasm. So, ito yung shade na parang pink, na may parang shade ng goldy flecks, ganyan. And then, after that, I am going to put highlight on my eyes. Ang gagamitin kong highlight ngayon is yung Cover FX. Shade nito ay Moonlight.
Guys, make sure na parang kapag gumamit kayo ng liquid highlighter, talagang ikakalat nyo siya. Kasi may mga part na talaga makikita mo pa yung liquid highlighter. Parang hindi naman siya mukhang... Kung ano may natira dito sa finger ko, lalagay ko na lang dito sa taas. I'm going to use 2 lipsticks and Spell, Royal. Over 7,000 subcontractors. Over 6,000. So yeah, ito siya. I'm going to use MAC Prep and Prime Fix Plus in pink. Right. And yes, so if you like this video, don't forget to give this a thumbs up and then subscribe. And yes, and see you in my next video. Bye!